Okay, magandang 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 uh, umaga Tanghali man, hapon o gabi, madaling araw man dyan sa inyo Ako ay bumabati sa inyo ng isang magandang buhay Ito ang inyong uh, Pinoy Firearms Instructor Mapapansin ninyo na nagbago na ang ating uh, pamagat ng ating ating uh, YouTube channel mula sa Pinoy Gunsmith ay eh, Pinoy Firearms Instructor na so dahil lang yung Pinoy Gunsmith hindi hin, nakadalawang ano ako doon nakadalawang apply ako ng sa monetization ng YouTube channel hindi ma monetize so ginawa kong Pinoy gas Pinoy Firearms Instructor parang uh, hindi ta hindi pinapabura ng YouTube yung paggawa ng mga barrel mga piyesa so Uh, ako naman ay talagang firearms instructor ang aking unang apply dito sa dito sa aming kumpanya eh nung nag-retired yung aming uh, gunsmith so wala namang ibang marunong gumawa ng baril dito eh ako yung uh, naging kapalit sa katunayan pag siya ay nagbabakasyon ako yung humahalili sa kanya eh dala ng uh, edad katandaan siya ay Maganda na siya, nag-retire na so Pinoy naging gasmit ako. Pero talagang gasmit ako sa Saudi. So ipinangako ko sa inyo na pag ako ay na eh, mag upload na ako ng mga videos. At ang isa kong unang i-upload ngayon ay kung paano natin malalaman na ang ating mga revolver ay nasa tamang kondisyon wala sa kondisyon parang sasakyan bago natin sakyan ang ating sasakyan bago natin gamitin sinicheck natin ang goma tubig, langis, preno ilaw, signal light uh, side mirror lahat yan sinicheck natin so ganyan din ang mga firearms natin dapat lagi ang nasa kondisyon sinicheck natin yan so paano natin na uh, chichikin ang uh, ating uh, firearms Lalo na ang revolver sapagkat napakaraming nagre-request sa akin, mara maraming nagtatanong mm -hmm. tungkol sa revolver. Unang-una nito si Sonix. na malaking problema niya sa kanyang uh, revolver. So sabi ko, sige, gagawin ko na lang ng video para uh, kompleto na 'yung mapapanood nyo. So ganito 'yan. Ah uh, bago tayo magpatuloy, ako nagpapasalamat unang-una sa uh, ating uh, lumika na tayo ay nasa mabuting kalagayan hindi tayo nakakasakit wala tayong COVID ingat tayong lahat mga subscriber ko at mga follower kung nagpapasalamat sa inyong lahat tayo ay nasa may na uh, 11,000 na na mga na mga member at mga subscriber ko so kung hindi dahil sa inyo wala, wala na, walang uh, gas walang gasmit walang pyros instructor so ako ay nagpapasalamat sa inyo. Totoo ako, marami tumatawag sa akin ng tatay so dumami ang anak ko. At ako ay natutuwa din na ako ay inyong uh, uh, sinusubaybayan. At natutuwa naman ako na makatulong din sa inyo sa malit na pamamaraan. So, pinangako ko sa inyo na pag tayo na monetize na ng uh, YouTube, tayo ay mag-upload na ng video. Kaya, ito na yun namunitize na tayo sa wakas isang taon ang ating inintay tatlong beses tayo nag-apply marami tayong nalabag na community guidelines kaya nahirapan tayong makano ngayon marunong na tayo hindi na tayo magpapakita ng paggagawa ng mga pyesa paggagawa ng uh, pagkikreate bawal po yan so ang ituturo ko sa inyo ay uh, kung paano na lang nyo malalaman na may sira ang inyong baril at nasa kondisyon yung inyong barrel So, kung kayo ay uh, may problema, PM ang sagot yan. PM nyo ako. Uh, at uh, ako naman ay na nagtuturo ng personal. Yung hindi natin pa pwedeng dalhin sa YouTube, dito sa mag-PM kayo sa akin. So, meron ako ditong dalawang revolver. Isang... Uh, 357 Schmidt and Vision Magnum. Ngayon din meron din akong Taurus 357 pareho. Actually 357 38. Uh, isa lang ang ano niyan. Ang pinakaiba lang niyan mahaba at malakas ang bala ng 357. So yung 357 pwede mong balahan ng 38 pero yung 38 hindi mo pwedeng balahan ng 357 dahil uh, mahaba ito. So, nagagawa namin yan dito. So, bago natin umpisan ito, o nga, ako'y nagpapasalamat sa inyo lahat at tayo ay namonetize na. So, ipapakita ko sa inyo kung paano natin na uh, malalaman ng ating mga revolver ay nasa tamang kondisyon. ah uh, hindi kumupumuputok eh, nasa tamang kondisyon. Kamu kay mga sa Sir, may, may mga may mga butas na hindi pumuputok. May mga butas na pumuputok. Sir, mahirap tanggalin yung basyo. Maraming ano, maraming maraming tanong sa akin. Sir, ah, uh, ano, yung pag nakatungo pumuputok, pag nakapantay lang hindi pumuputok, pag nakatingala pumuputok, kagano may mga ganun tanong. So ganito na 'yon. Unang-una nating na gagawin sa ating revolver pag hinawakan natin eh laging swang out ang cylinder, laging swang out. At uh, laging lagi nating apply yung four cardinal rules in gun safety. Okay? Consider your para as it is in loaded at huwag ninyong i-point loaded ba no hindi sa mga bagay na ayaw nating sharein. So laging swang out. Okay. Una na, una kong ano, unang uh, gagawin natin, kalugin natin. Okay, hindi naman malasyadong malakas ang kalug Pag sobrang malakas ang kalog, parang ang kaltsyahan eh may diferensya 'yan. So Una nating gagawin, ganito. Ikak ninyo. Yan, pull cut. Galawin ninyo yung bula. Pag yan ay hindi gumagalaw, na, nasa kondisyon yan. Pero once yan na umikot ng kahit konti lang, wala sa kondisyon yan. Uh, ngayon ay hindi ko sasabihin sa inyo kung paano ang pagawa mag-PM na lang kayo sa akin kung yan, ang, kung yan ay sira ng inyong baril at kung paano masosolusyunan dahil masyadong haba tayo ang gagawin lamang natin ngayon aalamin natin kung nasa kondisyon ang inyong mga baril okay isa isa kak okay hindi umikot ibabalik natin kak uli hanggang anim dalawa okay slow pag yan ay ikinaknin yung pool na ganyan, pagkatapos yan ay gumalaw, ibig sabihin, hindi nakasintro ang ambala ninyo sa chamber. Hindi nakatiming, maaring uh, pumotok yan, eh, magkakamero ng bullet shaving. Lalabas dito yung mga fragment. Sa gilid na to delikado. Napaka-delikado. So, alam na natin ang mangyari pagkaganon. So, hanggang anim, tatlo. Yung maliit na kalog, walang problema yon Yung maliit na maliit na kalog, walang problema. So, yan. Apat. Lima. At anim. Okay. Yeah, yun ay ano pa lang isang isang uh, paraan pa lang 'yon para natin malaman. Sunod nating gagawin. Kuha tayo ng ano. Para hindi masira 'yung ano. Para hindi masira 'yung ating firing pin. Kumuha kayo ng upos ng sigarilyo o di kay tissue. Ilagay natin dito. Ilagay natin dito. Yan. Para pag kinalabit. Kakalabitin naman natin. Okay, kalabit ha? O. Pag kinalabit natin, wag natin i-release ang trigger. Ano natin ito? Galawin natin. Yan May galaw na kaunti pero hindi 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 masyado yun. Ang masama, papakita ko sa inyo ang masama ha. Ang masama ganito. Gumanon. Yun ay hindi tumapat. Okay? So nakaisa. Ulitin natin ha huwag natin i-release ang hold hold yung trigger kalugin natin okay yung maliit pag imalit lang hindi hindi problema yon pag malaking mala, pag ng malaki okay Ta dalawa tatlo apat lima anim Okay, testingin din natin itong isa. Check ang bola. Okay. Lagyan din natin ng protection sa kanyang firing pin. Okay. Muli. Ay, may ano pala 'to. Okay. Mas maganda mas maganda ang clearance nitong Smith Wesson. Mas maganda. Mas maganda siya. Maganda siya. Okay. Bakit nating ginanon? Para malaman natin na kung yung kanyang ratchet, ang tawag na, iba dito bulaklak, eh walang sira. Dahil pag yan ay may sira, may may bungi, may tigpal dyan, mangyayari yung sinasabi ko sa inyo. At saka yung kanyang hand, yung kanyang hand, yung nagtutulak dito, makakamera ng diferensya. So, ano pa? So, nakaligtas na tayo doon. Sisilipin natin, Ngayon ay eh, kakalugi natin ang bula. Ito, titingnan natin ito kung umaabanti o maatras. Kung gumaganon. Ha? Kung malaki. Kung malaki ang ano. Okay? Pag yan ay malaki ang ano, yun yung nangyayari na minsan pumuputok, minsan hindi. Bakit ka mo? Pag nakaganya, nakababa yung bula. Pag kinalabit mo, Puputok. Pag nakapantay, hindi. Pag nakatungo, minsan hindi maabot na yung bula. Pag malaki na ang niya, umaabante na. Umaabante na itong kanyang silinder. So, magkakamiro ng problema doon. Ano, kakalugin ninyo. Pa, pa atras, abante. So, kung may problema gano ang ganoon ng baril niyo, piim ninyo ako. Okay, gagawa tayo ng panibagong, panibagong video yun. Okay? Ito, kalugin ninyo. At ito sa bante. Yan. Ngayon, sunod. Sisilipin ninyo ang pagitan ng ba ng baril. Ito, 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 at saka bula. Ito ha. May gap. Yung gap niya dito. Yung gap niya dito at saka yung gap yung gap nya ah uh, ganyan ah yung gap nya, yung pagitan nito at saka yung pagitan ng chamber ng bula yung chamber ng barrel, pag ginano nyo yun oh ito yung pagitan dito kita nyo pag original walang halos kayong makikitang sina, uh, kawang pag yan ay may kawang mm, malamang at sa malamang yung tinatawag na paltik ganyan uh, ah, naman ninyo yung aking ano, no, fake or original yan yung pagitan na yun paano nyo mati-check, kung pag kayo ng lata ng sardinas lata ng gatas isingit ninyo dun pag maluwag na maluwag dito dito kita mo papil oh. kita mo papil hindi yung papil o. Oh. O, oh, mas lalo na yung, pag yung lata ng sardinas yan ay maluwag na maluwag sa pagitan dito. Yan ay may hindi maganda. Bakit ka nyo? Yan yung sinasabi na pag malaki ang kawang yan, mahina ang mahina ang ah, mahina ang inyong baril. Bakit ka nyo? Yung pressure ng bala dito lumalabas sa side meron talaga lumalabas yan dito, dito, dito. Dito. Pag malaki ang ano. Kaya mahina. Pag sobrang laki nga, sabi nila eh, hindi nalalabas yung hindi nalalabas yung yung hits mo dito dahil dito na sumingaw. Okay? At saka, yun ang dahilan kung bakit mahina ang impact ng baril. Kasi nga, malaki asa ang singaw dito. Makikita mo naman iputok yan, lalo kung madilim. Nandito yung ano, and di dito yung liwanag, mispark dito na malakas lalo pag nilagyan mo ng camera. So yun ang isang uh, yun ang uh, isa pa na malalaman niyo. Uh, at yun din ang dahilan ng abante dapat yung malakas ang abante may remedyo doon. I-PM niyo ako. Ano pa? Uh, para natin malaman na, na nasa condition ang baril ito ang wag niyo gagawin sa mga revolver ha? yung iikutin na ganyan magrarasya tapos bigla ninyong yung gaganon dun masisira ang baril ninyo wag, wag, wag na, na wag niyo gagawin yan dyan yung mga baril masisira yung masisira itong ano ninyo dito itong center stud okay ngayon ang isa pang uh, chichikin ninyo sa pancitchiki ninyo, itong center stud na to, tingnan ninyo kung lumalaban ba yung spring. Ha? Kung lumalaban ba yung spring. ano, Lumalaban ba? At, tingnan ninyo kung kumakalug yan. O, meron akong uh, isang tinuroan uh, tinuruan dyan. Problema niya. Eh, ito, sobrang kalug na. So, problema din yun. Malaking epekto din yun. Minsan puputok, minsan hindi. Minsan yung tama ng primer mo. Minsan yung tama ng primer mo, nasa gilid. di puputok. At, kaluginin nyo yung bulan ninyo dito, sa banda rito. Ito, di, dito ang hawak. Kakaluginin ninyo ng left and right, left and right, left and right. Ito. Left and right. Kakaluginin nyo ito dito ha itong bula, ito, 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 ito cylinder left and right pag malakas ang kalog niyan, may diferensya yung center rod or yung tinatamaan nya ito, ito, ito maluwang na ito yun, yun, yun yung butas na yun maluwang na yun so kinakailangan ninyo ang gasmit pag maluwang na yun hindi maganda na na umaalog yun dahil minsan hindi nasisintro ang tama ng firing pin sa bula, kasi nga, ito kalug kalug ito kalug, may kalug na pa atras sa bante, at may kalug na pa left and right wala sa kondisyon ang baril ninyo okay? napapansin ninyo, sira lang ang nitroside nito, side gagawin ko pa so, yun ang uh, isang uh, problema ano pa ang problema na atin dapat malaman sa mga revolver okay titingnan ninyo ha ah, kung maganda ang ikot niya. kung hindi maganda yan isa sa problema yan titingnan ninyo kung ito ay gumaganon mm -hmm. malamang at malamang danaw okay yan so Sumunod naman tayo sa ma mahirap tanggalin ng ano. Eh, ang hirap tanggalin yun. Kaya ano, kay Sonic Saralumbe. Sonic Saralumbe, ito, mahirap. Mahirap daw tanggalin yung ano. Mahirap daw tanggalin yung yung kanyang uh, mga basyo pag pumutok. Mm. Ngayon, check-in ninyo ang, uh, ang butas ng baril isa-isa, kuha kayo ng live ulit tayo. yung original, wag yung mga reload dahil yun hindi pare-pareho ang resize tingnan ninyo siya isa okay ha, o maganda isa-isa, maganda okay, tingnan ninyo, maganda pag yan ay sobrang luag eh, humihilab yung kumbaga yung bala niya ay lalong sumisikip kasi yung iba akala nila akala nila at uh, mahirap tanggalin ay eh, sikip yung basyo ay yung, ba, yung bala yung, sikip ito lalong paluluangin ang paluluangin lilihay ng lilihay pag na-disalign yan lalo kayong madidisgrasya so next ralombe ah ngayon paano mo malalaman nasa tamang clearance yan. Paano mo malalaman na tama kung gaano kaluwag? Dahil ito may kalug talaga ito eh. Ito may kalug talaga itong konti, ano, oh. may kalug talaga konti yan. Ngayon, paano mo malalaman na tama lang yung pagkakalug niya? Ayun, nalalaglag nga, eh, sobrang kalug, eh, paano mo malalaman? Simple lang sa ning. ako dito. To. Ito, ito napaka-basic nito ah. Para hindi kayo may Coupon band Band paper Gupit kayo 1 cm 1 cm Okay Ito ay pan checking lang ha Ilagay ninyo sa Loob ng barrel Ah ng butas Pasok ninyo Yan Pasok ninyo yung bala Okay pag yan ay nalaglag, sobrang luag. Isa-isa, ganyanin ninyo, ha? Okay? Alam na ninyo? Paano nyo malalaman na sa tamang clearance? One centimeter. One centimeter. Coupon band. Ole, ilagay natin sa ibang butas. Ilagay ninyo. Pasalamat tayo at tayo ay na-monetize ng YouTube. Kung hindi, hindi ko pa ito Yan, lagay ninyo ganyan. O. Oh. Yan, pag yan ay nalaglag, sobrang luag na. Pag yan ay sobrang luag na, ay nako. Kayo na sumira ng baril ninyo. Ninyo na Nasobrahan niyo na pagpapaluag yan. Hindi ko mo po mahirap tanggalin yan. Eh, lalo ninyong paluluwagin. Pag lalong lumuwag ng lumuwag yan, lalong ma... lalong ma... ano yan. Lalong masisira. So, ano ang remedyo dun? Nako eh, kung... kung kayo ay... kung mahirap na gawin yan, ayan ay iisliban. Iisliban kung alin yung malaking... Uh, masinist at saka magaling na gasmit ang kailangan ninyo dyan iririmir yan, palalakihan yan, iisliban yan. So, huwag muna nating talakayin kung paano paggawa nun. Hindi natin uh, muna sakop yun. So, yun ang malalaman. Ngayon, para kayo ay, para malaman ninyo na kung alin dun talaga sa, alin dyan sa mga butas na yan ang may diferensya. Alin mama, ayaw ninyo, gusto na talaga ninyong malaman kung alin yung talaga ang sumisikip. Kasi il, ilan yan, anim yan. Mahirap tanggalin mahirap mahirap i e, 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 eject ha ng extractor mahirap talagang panggigil kayo ganun so ganito lagyan niyo ng isa isang bala punta kay sa rinsa wag kayo putok ng putok kung saan saan yan baka kayo sabi niya ano eh sa kahit sa tabing bahay naman wag niyo naman ginawa eh. sa punta kay sa range lagyan niyo na isang bala eh iputok e, niyo pa lagyan niyo ng marka pentel pen, magdala kayo ng pentel pin. Lagyan niyo ng pentel pen, kuwalin yung eh, eh tanggalin niyo. O edi malalaman niyo kung yung talaga si Kip. Isa-isa. Isa-isa ang putok. O lagyan niyo isang bala naman, isang butas naman, lagyan niyo ng bala. Iputok niyo. Pak. Extract niyo. Dinan ninyo. Pag basikip po oh, di alam niyo lagyan nyo ikis. Yan, ikaw palang nagasikip. Ikaw may diferensya butas. Dahil maraming butas yan, eh, yan, meron lima. Eh, ang gagawin naman ninyo, lahat naman ay eh, papakilma ninyo. So, yun ang mga pamamaraan na malalaman natin na nasa kondisyon ang ating revolver. Okay? napaka importante po nun na malalaman ninyo na nasa kondisyon ng ating revolver yung mga pagpapalambot ng trigger ay eh, ibang ibang ano po yan ibang topic yan yung matigas ang trigger ibang topic po yan ang inano ko lamang sa inyo ngayon ay eh, kung paano malalaman na nasa kondisyon ang inyong mga baril isa pa. Kung halimbawa, itong magazine, ah, itong magazine, itong uh, cylinder uh, release button na ito, eh, mayroon kasi nitong patras eh. Mayroon patras. Pag ganun patras, ito patulak ito eh. Oh. Pag kaya na mahirap ilabas, may maiksi na yun. Maiksi na yung nandun. Maiksi yun. Maiksi. Kapos. Kapos na. Hindi na niya, mai, hindi na niya maitulak ito palabas. Okay? Hindi na niya ito matulak palabas. Ito ano na. Ito yung tinuro ko sa inyo. Yung simpleng pag ano lang. Hindi na dapat natin buksan pa yan. Yung kalulooban yan. Mayroon magbukas yan. Baka magkatanggalan pa. Ibang topic yun. <coughs> So Paltikman yan Mga gamit ninyo O yan man ay Yan man ay original Pare-pareho ninyong malalaman Ang diferensya nyan uh, Kasi kung masyadong luma na Magkakamirong talaga ng mga kalog-kalog Okay At uh, yun lang Kung mayroon pa kayong Nalalaman Na para Uh, malaman kung yung baril nyo yung nasa kondisyon ito pa, sipat-sipatin ninyo to huwag nyo iharap sa inyo yung baril kahit may bala wala sipat-sipatin ninyo itong pagitan na to kung ang clearance dito dito ay parallel dito yung minsan mayroong pagdating dito yung banda rito nakadikit na at minsan naman hindi ba hindi ba pantay yung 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 ano nito yung ito totong ito, gap na to hindi pantay nako hindi maganda yan yan ang mga malalaman ninyo kung nasa kondisyon ng baril niyo ito isa pa titingnan niyo to itong cylinder stop na to kung ...lumalaban siya. Ha? Kung lumalaban siya, kung ayos ba yung spring niya, kung malalay ba siya, mararamdaman ninyo. Ito. Itong kuntil na to. Yun, yun. Yung kuntil na yun, kabukay yung bulpin. Yun. Tingnan ninyo kung lumalaban ba siya. Kung hindi siya lumalaban, eh... Alam na ninyo, wala sa kondisyon. Basta sasabi sabi ko lang sa inyo kung nasa kondisyon, no. Okay? Yun lang ang mano ko isa pa. Titingnan din niyo ang ito kung lumalalim ito, kung malalim na 'yan, isa pa 'yan, mahirap ilabas. Pag pumuto kayo, mahirap ilabas amba ang, ang uh, bola kasi yung primer niya lumulubo lumulubo ang primer niya pag ma, lumalalim kasi to ito lumalalim to yung yung tapat ng primer lumalalim yan kaya napapalitan yan nagagawa ng gas meet yan okay tingnan din niyo kung ang barrel niyo ay ah uh, hindi ko makalog. Okay, tingnan niyo. Kasi yung iba dyan, may pin lang dito. Ibang mga modelo. So, yun ang mga mga mabibigay ko sa inyo ng uh, pointers para malaman niyo kung nasa kondisyon ang inyong mga revolver. At uh, kung meron pa kayong alam, please comment below para naman may bahagi natin sa ating mga followers ngayon po tayo ay monetize na sa ating youtube channel ang akin lamang pong pakiusap sa inyo eh huwag ninyong skip ang mga ads kasi kailangan din po natin kumita sa youtube dahilan ang mga perang kikitain na yan ay gagamitin ko rin pagdating sa Pilipinas sa pagtuturo maraming naging ganyo sa akin sir magtayo ng school gagawa ko ng mobile, mobile school bawat barangay na magre-request mga police na gustong mga istasyon ng police na gustong magpaturo ng uh, basic at uh, mga mag, magkakamiron tayo ng uh, -list. magte-train ako sa mga bayan by uh, mga proboy, probinsya. Gagawin ko 'yan. Kailangan ng malaking halaga diyan. Maring kailangan siguro ng ban. Kaya please lang, huwag ninyong skip 'yung mga ads dahil diyan ako kikita at gagamitin ko 'yan para ko umuwi sa Pilipinas. Gagamitin ko 'yan sa pagtuturo. Yung mga gustong matuto ng pag diyan, ano, hands-on man to man tayo. Lahat ng ano, By request yan. By request. Gagawa kayo ng isang grupo dyan. Gagawa kayo ng isang leader dyan. Na kung uh, sasapat na yung uh, isang klase sa isang uh, probinsya, dadayuhin ko kayo. Promise. Gagawin ko yan. Yan ang aking uh, mission sa aking pagtanda. Ang magturo. Para maka para uh, maka tulong ako sa mga kabataan. Maraming kabataan na uh, lang ginagawa. Para pag kayo nakapag-abroad, alam niyo dito sa abroad, in demand ang dito lang eh. Pinangagawan ako ng mga kumpanya dito. So, hindi, hindi sa pagyabang sa inyo. So, hindi lang sa pag kasi kayo matututo. Ibang trabaho, pag-welding, ganyan. Lahat yan gagawin natin. So, okay na to. May 30 minutes. Nasaan ko na uh, yung mga hindi pa subscribe, please subscribe my YouTube channel. Uh, former uh, Pinoy Gunsmith, now Pinoy Firearms Instructor. At marami pa kayong uh, asahan sa akin. Susunod ko yung ano yung maraming nagre-request yung pagpipiting ng uh, slide. Susunod ko yan. Promise next week. Sinabi ko sa inyo na kada isang linggo, mga isang video ang atang, ating i-upload. Ito ang unang upload ko. Umpisa nang tayo ay mamunitay At isusunod ko na ay yung pagpipiting. At pagbiyarnis yung ating live na para naman yung mga nagtatanong eh mm, masagot natin. Tutuloy natin yun. So please, panoorin niyo yung mga ads. Huwag ninyong iskip para magkapera tayo at magkamera tayo ng budget. Pag uwi ko sa Pilipinas, tutuloy ko ang pagtuturo so maraming salamat sa inyo sana nagustuhan ninyo ang aking uh, youtube channel at marami pa sanang uh, magsubscribe tutulungan na rin ninyo akong uh, i-promote yung aking youtube channel alam ko na marami rin marurunong dyan pero hindi willing magturo kaya pasensya na at inuulit ko ha uh, ang yung aking youtube channel ay para sa mga uh, for adults only 18 years old and above hindi po ako tatanggap at hindi uh, po pwedeng manood ng youtube channel ko ang mga 18 years old below yung wala pang 18 so maliwanag po ang youtube channel ko ay pang adult ha? may age restriction po ang youtube kaya sinasabi ko sa inyo kung magpapaturo kayo sa akin alamin ko ang inyong mga edad kailangan pa kita, magpa magpakita kayo ng ID so ang dito na lamang ang inyong uh, Pinoy Firearms Instructor muli bumabati sa inyo ng isang magandang buhay sana may natutunan kayo sa akin at kung may mga katanungan pa kayo sa akin huwag kayong mag na uh, magtanong sapagkat pagkata uh, ako naman ay sasagot kuminsan nga lang ako'y busy nalilit yung aking mga sagot at kung kayo magtatanong sa aking uh, magko dito sa YouTube channel, medyo linawin ninyo yung tanong may, nagtanong sa akin sir ano kaya yung aking snub nose napupudpud yung bola ay hindi naman sinabi kung alin parte ng bola ang napupudpud doon ay laki ba ganyang bola na yan hindi natin alam kung napupudpud doon ay yung maaring yung yung uh, ratchet yung tinatawag na bulaklak so kung may mga katanungan pa kayo at may problema kay sa baril sa biyernes tayo ay may live ganong oras lagi. baka agahan ko sa biyernes kasi tayo ngayon ay medyo kumbaga ay adrenaline natin ay medyo tumaas dahil tayo ay namonetize ng YouTube at maraming salamat sa inyo lahat dahil sa inyo. At maasahan inyo na ibabalik ko sa inyo ang aking paglilingkod bilang isang uh, instructor at isang gunsmith. So, Uh, ang tawag sa akin dito coach ng aking mga tinuruan pwede niya akong tawagin coach pero yung tatay to ang tawag ko doon pag tinatawag niya akong tatay dumadami yung aking anak eh so hanggang dito na lamang maraming salamat sa inyo kung kulang pa yung aking baka may nakaligtan ako please kung may nakaligtan ako kasi hindi ako gumagawa ng notes Promise, kung ano yung nandyan, kung ano yung pumasok sa isip ko, at kung ano yung alam ko, yun ang lumalabas sa aking bibig hindi ako gumagawa ng code ko, di ako gumagawa ng note. Yung lamang alam ko, baka may nakaligtaan ako. At baka may alam pa kayo na hindi ko na lama na alam, eh, please, uh, comment niyo at tatanggapin natin yan. Yung mga baser ko, eh, pasinsya kayo ha. Alam ko, marurunong din kayo. Pero, eh, pasinsya kayo dahil ako nagtuturo. Yung malit kong kalaman, hindi ko naman siya sabing alam ko lahat, pero gusto ko lang ituro yan dahil matanda na tayo kinakailang may pumalit sa atin so maraming salamat sa inyo lang muli God bless sa ating lahat ingat tayo Thank you. Thank you. mga ikaw, may COVID pa at uh, sino, sino yung papa shout out sa inyo okay sa biyarnis na tayo magpapa shout out muli binabati ko yung aking kapatid na <laughs> nag uh, Richard Pilirin Jr. ng uh, Las Vegas Happy birthday, belated na. Nabati ko naman ikaw na nakaran. So, happy Father's Day sa inyo lahat. Lalo tingit doon sa may mga anak sa labas. Kayo ang tunay na mga tatay. Pati bakura ng iba ay inanakan ninyo. So, <laughs> thank you very much. Uh, ako naman ay dalawang asawa. Talo ko kayo. So, kaya happy Father's Day sa atin lahat at sa mga lulujan, dyan. Mga senior citizen, Okay. Shout out daw kay Dennis sa uh, Nabal. Ah, uh, Enrique, sabi ni Gina. Ah, uh, Dennis ng Dubai. Okay. Love Okay. Shout out din kay kay Joel Nabal. Ah, uh, Nabal na. No? Kay Jewel Nabal. Ganon din kay Joy Enriquez. At sa kanyang magandang anak, ang aking apo na si Rian Joy. Rian Joy. Okay. At gayon din kay Mel. Okay? Nabati ko na lahat ang iyong mga anak. At uh, God bless sa atin lahat. Bye-bye! Hanggang sa muli, Biarnis live tayo.